What's up guys? Bakit tayo ngayon dito sa may Daang Katutubo, dito sa may Aguilar, Pangasinan. Sebenarnya I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been sa mga mahilig magbangay-bangay dyan, maganda po ito. Ang ganda! Sarap talaga mag-rides pag mga ganito yung view. Hindi nakakapagod tignan.
May natigil sila. Yo. Natagbigos. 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 Wow. Sarap maligo. Oh shit. Baka di na. Basta. Wow. Makan. Magdakan. Gila. Gidong. Gidong. Kita mah. Sige. Dahil start ah. Oops.